mga madam. So, nandito na po kami sa RL Resort. Kalimutan ko. RL Resort dito sa Porac. Ayan, medyo mainit pa. Nakalimutan ko pa yung shades ko. And today is a Saturday. Mother's Day bukas. Walang masyadong tao. Fairness, ano mo siya, ma-enjoy mo yung pool. Kasi hindi siya crowded. Hindi katulad sa Alfredos. Kung alam mo yung Alfredos dito sa Pampanga. So, ayun. Ang init dito. So, lilipat tayo ng pwesto. Nandito tayo sa Bayong Porac. Oh, look at the dinosaurs! Wow! Dito na tayo. Barangay Mancatyan. Hindi pa nakita. Hindi ko siya ng videos. So, at the moment, naliligaw kami. You have arrived daw, pero nandito kami sa mga truck din nila. Ano ba yan? Hey, so naligaw kami and dito lang pala. So, sa right nga siya. We're here. Kaya nga. Okay. We're here. The biggest slide. 1, 2, 3. Go. Whee! Wow! Yay! Thank you, Kuya. Thank you, Kuya. Okay, this is our room, 103. Oh, wow, look. Ito yung mga available nilang cabana. So, ito yung restaurant nila. Waiting for order. Ano sa order natin? Chicken. Ayan. Chicken and pork. Food, chicken. Mukhang pareho ng itsura. Thank you. Ano dito? Canteen. Parang kainan. Ayun, hindi namin napansin. Okay, so, ito yung mga villas nila. Lakad lang ng konti. Where are we going? Swim! Time to swim again. Hi, say hi! Hi. Show your floaties. Are your floaties okay? Okay. So yan, mag-swimming na kami. Ulit. Doon lang kami sa kiddie pool, syempre. And, lakad pa rin. Ito banda yung mga cabanas. Climbing that. What? Doing rock climbing. May ibang activities. Pero hindi pa namin nakikita. So, Saturday ngayon. Tapos Mother's Day bukas. Medyo madaming nakakabana. Sa pagkakaalam ko, ang kabana 3.5. Ayun o. Yarn. Tapos meron pa pala dito sa banda dito. Tapos meron silang wave pool here. The wave pool, 6 feet and above. I think the wave is not working. Ito. Oo. Konti lang yung tao eh. So, ito yung kiddie pool nila. Saturday ngayon, pero konti lang yung tao, in fairness. Pero malaki siya. Ayan, no, yung dadaanan mo. Pang marang massage. Raining.
muna niya kung kaya niya yung water. Dito na si Kuya Lifeguard. Akala ko binabawalan ako mag-selfie dito. Open na pala yung wave pool. So let's go to the wave pool. Go sa wave pool. So yung wave pool nila nandun lang sa kabila. Go, go, go! Ayun na yung wave! Medyo may lumot-lumot lang dito na medyo madulas. Oh my gosh. One eternity later. Walang masyadong pumupunta doon sa part na yun kasi medyo malalim na siya. Nasa almost 6 feet na. Ay nako, ang tapang na ni Oli, oh. Hindi na siya takot, lakad-lakad na siya mag-isa. Okay, so ito meron silang bar for alak. And ayan, gabi na. Woohoo! Hi, Oli! Sometimes the late under the moon, and I think that everything. Going back to our room. The next morning. Good morning! Ang aga namin nagising, 6:30 pa lang. Gising na si Paslit. Kaya lalakad-lakad muna kami. Okay, so eto yung map nila. Nagpicture kagabi. Ayun yung view. Merong wedding kagabi dito eh. So, nandito kami sa pool. It's being treated. Do not swim. Kabanas. Ganito siya sa umaga. Go! Sa harap lang siya mismo ng pool. Ito yung view ng pool. Villas dito. Pero parang pang maramihan itong mga to. Pero at least pool view. May view sila ng pool. So, nandito na tayo sa likod. Recreational area. Malawak siya, oh. Tara, let's check. So, titingnan natin. Sana walang aso dito, no? May giant billiards, archery, giant darts, sky cinema, may bar. Sayang, hindi pa siya talaga fully operational kasi inabutan siya ng lockdown. So, may bar pa sana dito, oh. Kasi parang hindi pa siya nag-o-open. Sara siya. Hindi na masyadong nagagamit to. Ayun, oh. Claw machine. Let's go. Come on. You walk. Hirap na hirap ka sa ano mo, ah. Sa floaties. Good morning. Kaka-open lang ng pool. Past 8 pa lang. Walang masyadong tao. And wala pa ako nakikitang lifeguard. Nasaan sila? Okay, going home na. Mag-check out na. Okay na okay yung experience dito. Masaya kasi hindi pa masyadong madaming tao. Hindi pa siya super crowded. Tsaka malinis pa siya. So, babalik kami next time. Ollie, where are we going? Home. The dinosaur, yeah.